From the very start po sa sir, ako po ay dahil ako sang-ayon na magkaigwa kay Dakyard dyan sa Sulat Channel, gawa ng kahirap ang inisip sa mga kasaradayan. Sa oras na kaigwa po kay Dakyard dyan, siyempre po ang mga ati sa mga hali sa barko, hindi so mga use oil, baka di makontrol, baka ang mga coral, and then ang mga sira, baka umarali. Ingat tayo gani po, so paano ko ni kinukuhanan natin so mga fish cages dyan, no, gawa ng nagreklamo na sa mga saradayan dyan dahil kada sira. Mas lalong-lalo na ini kung makalaog dyan sa tutuyang lugar, dyan sa Sulat Channel. Opo. Oo. And then, ang pinag-iwitaran ko pa dyan na dakol dyan ang mga relaok sa oras na binuksan niya ng magiging Dakyard.